Nandito lang sila mga lods, oh. Diyan sa puno na yan. Huli mga lods. Isda mo na naman. Huli. Islang magpalo. Makain na lang. Oh. Grabe laki. Napakalaki. Yun mga idol, magandang hapon sa inyong lahat. Balik fishing na naman tayo. Malabo yung tubig. Napakalakas ng ulan kagabi. Kaya yan, baha. Nandito tayo ngayon sa tapat ng Barangay Sabang, Trinidad. Ito yung kumain natin, mga hipon. Huli natin kanina, mga buhay pa. Pwede na pang ulam. Isang kawil lang dala natin, pero may reserva tayong 4. Medyo malalaki yung hook nya. Ayan, oh. Tsaka masyadong magaan yung gamit nating pabigat. Tingga. Nasa lang siguro to. Nasa 3 grams lang siguro to. Sana suwatin tayo dito pang ulam. Medyo makulimlim. Yan mga lods, isang hook lang yung nilagay natin. Buhay na hipon agad yung pain natin kasi lahat naman ito buhay. Hagis na natin mga lods. Sana swertein tayo. Kadali tayo ng pangulam. Parang may kumakagat na mga lods. Dali. Ay ano. Dalhin lang natin to. Makamandag to mga lods. Dalhin na lang natin to pangpain sa trap. Yan mga lods, natanggal na natin, oh. 2 trap nang mapapain nito. Yan mga lods, lumipat tayo ng pisto. Pumasok tayo dito sa papunta dun sa kubo namin. Doon tayo galing kanina. Punta tayo dun. Doon yung daanan namin papunta dun sa kubo. Baha talaga ngayon mga lods. Yung dali. Isdang moong. Masarap din to sa paksiw. Yan mga lods. Kinagat agad, oh. Ay. Napula po. Yan, oh. Nadali pa. May nakapasok na napula po dito. Ayos, pang ulam na.
lang yan mga lods, hindi yan lumalaki. Lumagpas na yung ano, kawil. Yan mga lods, dito na tayo sa puno ng ano, bakawan. Subukan natin dito, baka may laman. Huli mga lods, isdang muong na naman. Lunok na lunok. Huli isdang muong. Isang manupalo, pangpain sa trap. Ayos. Grabe laki. Yun o, napakalaki. Lagay natin sa racket, baka makatalon. Malakas kasi tumalon to mga lods, na isdang palo. Pero ayos na yung panghuli natin, oh. Karami agad. Ito mga lods, bitawan na lang natin to dun sa malayo, baka kumain ulit. Nandito lang sila mga lods, oh. Dyan sa puno na yan. Nandyan na lang yung ano, kubo natin, nandyan na lang sa unahan. Dito rin kami nakajakpat ng kapatid ko, dito sa spot na to. Ito, nandito na naman sila. Yun, kumagat. Huli agad, oh. Ayos na ayos talaga yung spot na to. Ayun, oh. Nakawala pa. Isdang hito, yun, oh.
mga lods, madali tayo ng hito. Ayos. Dito na nakatanggal. Oo. Putulin lang natin, oh. Napakalaki. Ito. Sinabit. Ayan mga lodsos, sinabit. Sana wag makawala. Hirap kasi itong hawakan. Pag makawala to, sayang. Ang dami pa namang sisi. Mga lods, hindi natin nakuha. Sinabit, naputol. Sayang yun mga lods, medyo malaki pa naman sana yun. Yan mga lods, pauwi na tayo. Makakapaglatag din tayo mamaya. Ito yung mga huli natin, oh. Ayos na rin. Mga lods, yung mga huli natin, oh. Goods na. So yun mga lods, salamat sa panonood. Huwag nyo naman kalimutan mag-subscribe mga lods kung nagustuhan nyo yung fishing adventure natin ngayon. So yun mga lods, God bless pa sa inyong lahat. Ingat-ingat po kayo palagi.